Sagudayon nga rod ti surat, ti pagkasaritaan ni Marie nga napauluan, uray gayam lakay, idi kalman lang. Idi kalman laeng manong nemi, tanam amok ni Daniel. Agsapsapulak ngamin itikas kini Daniel manong nemi nga nabisked agjijim nga adu dagiti abs iti bagina. Napanag iti maysa nga gym manong nemi nga agin jijim akmeta at sexy ak nga rod. Ngem saan nga gapo ta kayat ko talaga iti ag-exercise iti gym. Ngem kayat ko manong nemi nga makita dagiti maselan nga lalaki dagiti adu ti abs na. Tapara kanyak manong nemi dagito nga lalaki iti talagang makaited kanyak iti ragsa. Ay, imasadik ni Daniel manong nemi nakauyos, nakabakser. Madama manong nemi iti panag-exercise na, panag-gym na. Agar aruyot dagiti linit na manong nemi git makitam ti maskulado nga bagina permi nga nagpintas digiti abs na. Mapnek aklakid di nga mga rakup ken kuana ken mapnek akmet nga rakupen. Nag-hello akmet, hi ko nagat hello. I'm Daniel. Siyak man ni Marie. Nagraet digid dakulap mo. Nabaikan ditoy. Ita lang umayak. Si ka, Daniel. Nabayakin? Nagpintas ti pamagim. Oh. Kaskang gata sa pulek, Daniel. Kinunak manong name nga indiretso. Oh. Mapnek ti babae nga marakop keng ka. Mapnek met ti babae nga rakopem. Manong name jak libaken sa anak ko nga virgin. Tayo diagbasbasak palaing iti college na daan ako iti boyfriend. May sa karigiti naggraduar iti college nga adu nga saanin nga virgin manong. Dahil di first love ko dahil manong. Isot imuna anaramanak. Mapnek ak maidikan ko na. Ngayon saan kami nga nagkatuluyan agsipud ta na aksidente. Motorcycle accident. Nga hindi naggraduar ak madten iti college manong nemi nagtrabaho ak pisap sa pulak at talaga kit talagang nga dati macho. Tapno makasapulak ka no, kada kiti sapsapulak nga macho, mapanak iti gym. Iso nga imayak nga ron. Kahit na kurso na daak na dakos ni Daniel. Imbaga na kanyak manong. Ang mga kalbasan ti exercise na. Exercise me. Agkuyog kam kano. Adakot sek. Habo to. Sika nga nag-commute lang. Diya kami kaya tag-drive, mabuti nga, ang mga anong aksidente at. Ada kami pubya. Pubya? The first boyfriend ko, nakakutse, nagkalukan kami, nag-date kami. Medyo kami nakainom, na-aksidente kami. On the spot nga natayso na. Siya, at sugat ko na ospitala. Kahit ko may identimatay. Isot ka po na kantsak kahit agsusuro mag-drive. Kaya kahit ko latan commute. Sige. Malpasan manong nemi nagdigos akmet. Manong nemi kalpasan na nag-arwata. Sexy ng-arwata. Iti nakarwat matinisuna manong nemi makitam lata iti kinamatsuna ng rona kit kumipkip na t-shirt sa ti pantalon nga maong nagklapsat, nagguwapo nga lalaki at talaga. Nabanggam nag-dinner, iminom kami, manong nemi, medyo nariknak, tiinom ko, aging kanyar saas na. Let's go. Nato eh. Kaya mo sumot kanyak? Sa din na. Heaven. Iti hotel. Damo talang tagamam mo.
I love you, Marie. Damo ka pala makita. Talaga kayata kung kanya. Anong kayat mo kanya? Gabot kinasexy. Imaluwa pa magim. Agbagay ta. Sexy pa magi. Ken maselan. Macho pa magi. Kaya't kumet manong nemi taka iso nga ruti sa pulek ni Daniel. Nga may isang macho. Nakaado ti abs na manong nemi permi nga. Matipuno ako na. Napangkam nga root manong nemi nag-check-in iti may isang hotel kat siyempre naramanak dagiti na irot nga rakog na para ti bagina na para dagiti bibig na macho manong nemi. Ngem nakadakdakkel nga ngem manong nemi. Kaslaawan tinadlaw ko. Kinakit ko pa'y manong nimi, iti panang lailo na kaniyak. Iti kinapangot, iti bibig na, iti barukong ko. Iti amok, ket amuna iti mangan, ngam saan nga nangan man. Nangan lang iti mansanas, saan na ngayon pababati ulo na. Ket gumanat nga ta na, isong embiyatnan ni Jongjong na manong. Ngayon kasla, awan tinarik na. Abay, bakit? Aging ka manong naming dinisaagan na ko. Thank you. Thank you? For what? Pinaragsak na, Marie. Pinaragsak na. Bimangon manong nemi, ngalan na tuwalya, imbalabad na tibagin na titualya sa simrek idiban nyo. Nagdigos nga ta. Abay nga awan tinarig na. Bitin. Awan pulos tinarig na. Hindi lang panagasog ko kabayatan nga ayamin na agkan digiti duwaman sanas ko. Awan. Agkat katawag dinakaw ko man. Si mublatak mo't nga nagdigos manon nemi tibayag ko iti banyo. Kasi lakayat ko tag sarili pa kindi. Sana ka nagkway. Awang pulos tinarik na. Idi manong nemi tarong muharak iti banyo agur-urukan ni Daniel. Inahed ko manong nemi nga impababati ules nga nang kumot kang kuana. Nakabrief. Manong nemi imbabak ti brief na. Isumit lagayang. Kaslaigas. Nga no tumangkan kat kaslak kikit. Kaslaramay. Kikit ti rahmay ko. Kikit nga rahmay ko. Ay, nagsayang na lalaki. Nagsayang. Nakamatmatyo. Maselan. Nakadado iti abs na. Nakadakdakil takyak. Ngem nagbasid matgay medyo bawa. Tinaramid ko manong nemi. Nagsukat ako. Pinanhawa ko. Shush! Naalan na si cellphone number ko manong nemi. At na akong dito balay. Dito ako tawag isulat. Sinong bata? Hello? What's wrong? Emon. At na akong dito balay. Sabi nga pinanawan na. Awan. Ano oras na makaring ka? 4 o'clock. Kawiling ka kumawang kawat. Ano oras ka pimanaw? Apa mga nakadigos
Tayo tinakadigo sa agur-urok kamaten. Abi nga, di ka miyan. Overnight ta, sang short time. Tano ulit kumapay. Ano't maulit? Saan nga maulit, Daniel? Tila babawik. Nakamatmatyo ka nga talaga. Nagpintas ti pamagim. Marnek ti babae nga mga rakop ka na rakopin. Ngem, awan tinadlaw ko eh. Gabatasan ka ng virgin. Imbagabat ka nga sana ko ng virgin. Di ba? Ngem, huri ko masana ko ng virgin di kabayag ng awan ti simbrek. Naglunit ko ma. Ngem, awan tinarik na. Sorry. Awan kayong sarasaripiti kinamat yun. Patit na. Kasla sigarilyo, kasla kikit lang. Dado nga rin problema eh. Napimpinas kumapit kinamon. Diba? Hindi mo sa amot mangan. Tamo, kipabawam ti olom. Binugwak mo na. Mabaling ka ding ulitan ta. Kasano mo ulitan ta? Padaklem? Mga ramil ka ti pamuspusan? Tanto dumakkel? Agsalsalod-sudak ka na kinipatak ng lalaki, no? Anya teramide. Kunada, pakutunga ka, no? Tapno, dati kukwak ti dumakkel. No, sa sinuman ka, no? Ti dakkel di bagina. Basit mo di mabagbagi na. Yung dati mo takastoy. Ang balik ko mamot o resili, ano? Among sa rin. Isod ka mo na nagsabulak tigas kang ka. Dakal kami hindi ko hari first love ko eh. Mapnekak. So nagsabsabulak. Iso ka dilag na makatid kan katragsak. Nasakang ka di? Nga tilalaki kit masapol nga nakkel. Kawa na. Tisot sapsapul nga orot kit babae. Bayam. At ay bagbagada nga. Mabaling ka no nga. So na lang tanangina. Ako ang pagbayad ko. Mabalin? Adda. Kasla kumot ka na gini babae. Di ka di kumabakla. Adda kayat da nga. May kapit. Adda may kapit ka naknakkel. Sige Daniel. Di pa nagamamuta. Kaya na napasamag inirabi ka data. Di bilang kulaangan nga. Isa nga. Naalas nga tagtagayin. Bitin nga tagtagayin. Tawag at tawag lang ta ide ni Daniel manunemi nagbaling na disturbo. Takayat na kanong maulit ti pa nag-hotel mi tanuwa. Di naman, di man nga ramatin na tigukuan na tinto ka nung latandila na. Ngayon napukawan di kanas kumano. Isong yung black ko ni Suna. Makatawan tinapalabasan manunemi nga awanin ti damag ko kini Daniel. Sa anak matin nga mapan manunemi ka di kiti Jim. Tamang ang konak na makasara kak manintikas kini Daniel. Agpeso nga nagpindas ti bagina, pamagina, madyo, adot abs na. Bakit agpapada da nga nunok magda, batit medyo kukwad. Iti may isang harabi, manunemi nga naladawak nga nagkapoy ti pisina at nag-overtime. Awan ti masadak manunemi nga lugan. Yung pagpagnak manunemi, tabarbarong masadya nga banda kunak ang makasara ka. Makauray at pagluganan. Mas dawanak manunemi ta. Mamano na kiti tao. Kasla, aging ka madlaw ko manunemi nga da sumursurot kanyak ka nalaki. Diyos ko.
At ang sakit idakas ng panggip na neto ya. Manong nemi kinarintarak tinagna ket idi nera nga talyawak isuna. Apag isumad nga nasilawan ti ima na manong nemi silaw ti lugan. Ket nakita ko nga daigam na nga imo ko. Delikado na ito. Pinaspasak pa tinagnak, maraya ko, nagkurba at wow. Naipit ako manong. Di amok, di pa nagkurbak at diretso at gayam dead end mat gaya manong. Kat umayan ti lalaki manong nemi kas lakayat na kon nga pagkungen. Gura ka nak hanga dati tutok mo. No dakila ko kami si tutok mo kanyak. Kunak pa niya nga ngim talaga mabuti nga. Ngim talaga nangarantana kun nga bagkungen manong nemi pagamunta. At danang pang-urkeng kuha na itilikodan na manong nemi pinang-ur na ti ulo na. Oh! Manong nemi, kabutan medyo nasipngit. Diyak makita no, sinot ng pang-uri ti lalaki amang bagkong kumakanyak. Dandanikan. Lalaki. Dandanikan. Thank you, sir. Panangisalakan nyo kanyak. Mekan, kinunana manong naming inigaman ng tiimak kit ginuyod na. Sir, pagpangipanam kanyak. Iliklik ka sa diyan. Ano makapuot na dyan ti kunam, baka naitulo na ti kwa. Kano, ada nakakita, iti panang inaramil ko, baka yung tawag na iti polis. Baka siyak pwede bataksan. Hindi makadanon kami, manong nemi itinapin na sa lugar. Kastoon iti al-al ko. Lagi na naka. Alawam tirik na. Ikatamuntan niya na panaglanag mo. Pwede pa nang kitak kang kuha naman ng nemi. Ubanan. Lakay mo't gayam. Kasla katayb na ni Papa. Okay ka din. Abay kami nagmay-maysa ka. Iti kasi diyan nga pasit ti lugar. Nagapo kito opisina, sir, awan man luganak, yung pagpagnak, barbarin makakitak ti lugar ko sa diyan ko nak, jak pulos pagarupen ka. Delikado kayo na diyan iskinita. Kasi ka, sir, kasano panakakita mo ti mapaspasamak kanya? Nadlaw ko itayin. Magbagna ka, nga damang sarasarunukan ka nga lalaki. Nga kay gamitin mo ko. So, ang tinaramid ko, nagkita ak timbaling ko pang-ulukin ko anan. Imbagata na abutak, sakbeng nga dinugsol na ka. Siya gayam ni Marie, sir. Pagawidang. Mawaling nga di mamon tinagan mo siya? Amando. Tata Amando. Tata Amando? Lakay akon. Aguban akon, kas makita. Tata Amando, thank you, ha? You're my hero. Pagawidam, mga alakong dilogan, tayo tulod ka. Sige nga rin, tata. Awan ti mas lumapag-awidak. Nga kahit kung ti maturog, isang grikulatantan. Kadi. Umay kan di balay. Agmimisak sa diyan. Apay kagbibisa ka. Nakabakasyon na papakin ni mama. Diya kagayan. Iso ka may mesa. Lekado nga rin may mesa ka sa kumay. Anong tukunan tao. Ni tatamit. Angkel na siguro kung nandan to Kapsat ni papang na kung nandan to. Sabagay. Sige. Tapos pasit iti panagyaman ko kin ka. Tanong saan nakin salakan.
Baka natayak kumaitan. Hmm. Sige. Alatan eh. Taxi! Nagsarding ang dagos ti taxi man. Sige, Rodan. Agyan ako dito sa hangot at sika dito likod. Ibagabda nagkadata taxi driver no sa dito pangintuludan na karata. Kinunana. Hindi nakadanon kami manong nami di masang kami nga dua nagbayad akmetan manong. Inlukat ko ti gate sakmet lain rekap apaman nga nakastrig kami. Inlukat ko ti main door, pinaskid ko ti silaw. Kami tara. Okay. Tugaw ka. Kahit mo tagkape? Tsakpay naman. Ha? Di mo kumakain natin bagat at di magasta. Awan sa amat tinalutod to eh. Magluto na. No, maure mo. Siya akong tagluto. Magalin. Sige, hindi di kusina. Noon ti pagtarusam. Alam mo, tibadom. Pabulutan na kapalad na rin. Bado ng papang mo. Manong nga, aldaw nga saan ka nagdikos. Di kalman tinaodi. Ada na panak nagdigusan. Mangkita ka lang tatan, mabali mo lutuan. Mangkita at mabaling mo buludin nga arwatan ni Papa. Kasi nagkabayag na papang mo. Dua lawas. Mga lawas pa eh. Sa nagbakasyon. Sige. Makamuklat at to yan. Nagtugawak iti iking ti katrek manunemi pampanunutek tinapasama. Natayak kumaitan. No awan de nga tata amado. Tata. Kaslaman din nga agak ti tata eh. Diyan maglabuk na manunemi ti puraw. Jarupa na. Kaslaw mo pati makita ka kurat-kurat. Apa yung palaboy-laboy. Apa nga awan ti astok maturungan na. Ano umbrahan dito syudad? Arwatan na awan pa eh. Nagsukata kun man. Randak tagdigos, sud ka po nga nakala akon ti arwatek mapanagdigos malakip ko. Di baga nga buludan na. Manong nemi tunol pagkak ti silid na papakin ni mama da nakita nga short. Da pa'y nakita ka manong nemi hindi pa'y nausan nga brief ni papa. Or talo. Tadong. Talo nga brief, short, t-shirt. Tata? Ito yo, ang tatalo nga hampay nga nausan nga brief. Kasayas kayo siguro ka ni Papa. Sa the short, at kabagay kayo ni Papa eh. Dua, talo nga short. Talo nga t-shirt. Kumanahin? Kumanahin siguro. Makalawas kumala dito eh. Ha? Makalawas? Di ba makalawas? Sakbi nga gawid na papakin mamang mo. Kadkaduan ka, bayatan nga wanda. Kaya paano mo itong arodan? Paring na makasara ka itong trabaho. Trabaho ito sa pulim? No, anda mga awat kanyak. Anong ang titrabaho? Mabayang bagay ka. Ada, college degree ka? High school graduate ka lang. Dagsalud-sudak to. Kadagiti ko opisina. Baka da mamunta makasapon iti janitor.
Siguro. Uno hardinero. Ini makandigo sa akon manunaymi nakaluto met kanisuna. Bagakit mo tibangan maganda ka dua. Nakaluto akon. Bagakit mo ti umunaping agdigos. Kunak mo ta. Ikan kati tuwalyam. Napang kuinig ka di tuwalyam. Sige. Mabisin ako ni. Munak pelabangan. Sige. Mangantagarod nga duwan. E di lokat na ti ref manunaymi at inruar na. Ay, pangtid ni papareta. Sa bulan ng tunatanong maibos mo. Brandy kaya misuna. May ti brandy. Orisya. Brandy. Dua nga baso tinaugan na manong. Alam sana kuminom. Nukidawakin ka uminom ka. Ayan. Cheers. Para ti pa nagamamuta. Para ti pa nangisalakan ko king ka. Iminumak man. Nagbarang ang sumrek. Iminom pa manong. Alam, maibos mo sa madetan? Abno na yung mas tuturog ko. Tamaturog ka? Nadagos? Namakandi ko sa langit di. Mamagaan ng tibuok ko. Maturo ka. Sige. Sunalay nga ta. Inutingan ti silid ko. Talo man ti silid. Silid na papakin ni mama. Silid ko. Kaya na may isang silid. Silid di mahanong ko. Awan agiganin ta. Manipod ti agasawa na damatin balay na. Dua kam lang kapsan. So, tsika, apay ka, sawang. Sapsapo laki. Anong sapsapulim? Baling na asawa ka. Depende na kayat mo. Datay macho. Kaadot abs na. Diya kayat. Napadasa ko. Kahit ko ito sumanagit silad ko. Kinunak manang naimi yung malagip ko. Iplapas ko nga na eh. Nagtutbrasak na. Mabali mong talat ng aloktanin na ta bakante ng silad. Kaya nga na yung matalalusan dito. Na ornos. Sige. Abig hindi nakbatan awagan ni tata. Hanggang nga tata. Uban lang. Yung tarupang kasi loobing matpay. Moto mo kanin. Dinamag ko. 64. Senior citizen ka magkaya man. Nalalaki kagaya mga minitahan ni Papa. Pinata ako ni Tisiled ko, anong name sana ko makaturo. Api kasla saan nga mapukaw itirupa ni Tata Amado. Kasla tininaan na lang di buok na, di puraw. Nga uban day jay. Ubing samad pa 64, ubing matpait ka 64. Ang senyorin. Naingpis ti bagi na manong. Adarap-rapis na. Abay, tsak makaturok. Kurang di inom ko eh. Grimwarak manong nemi nalipatak na nakanaytiak. Nga dapay laeng manong nemi niya Tata Amado anong name iti kusina. Abay, warang tinom ko eh. Sige, taugan ka.
Sa balit iturong ti bata naman ni. Iso pala pa nakadlaw ko nga talaga nga rimuara ka nakanaiti. Ah, ang mga lingdanin. Nakita ko. Nakapimpintas ka. Sayang. Nung nagbalik ako kumaredya nga rapist criminal. Rapist ka nga taray anak ko mga ron, tirantana ka. Ikit no, rapin na ko ba? Apay bagkong anak pa lang. Patayin na, sanak to rapin. Di ba, umuna ko mga rapin na, sanak to patayin. Baka sa valid side na. Patayin na nga umuna, sanak to rapin. Ano, hanang patayin, baka ikis, makalaban, lumaban. Diyan. So, naging tumatam. Tawagan ka pa eh. Kagdi ko sen. Sige. Papahagdi ko sen. Kinunana man ang name ti Magner. Kaya di mismo kasangwanak ni ikat na ti t-shirt naman. Matsyungat kayo. Kunaklano. Sa bali ti porma ti bagina. Ni agor ka. Injitong banyo at ka. Pag-ikat mo nita. Anong name? Iti sangwanak. Ninagdak ka. Basol mo. Anong basol ko? Remor ka nga naka-90. Siyempre, nakita. Ano't nam na mapasamak ka niya na makakita ti kasta. Siyempre, agtaray ti darak. Di ko sige, orayin na kayo. Tinagdios. Abi ko marayin ka. Orayin na kayo silit mo. Allah. Di ba kasapsapulak? Isod ka po ng organ na panag iti may sa nga gym, tagsapulak na kita na bakod, na bisked, dadot abs na. Tati amok nakasunod kadakpil di bagina kat kasya mati mabagbagin. Uray gayam no lakay. Imagine ko batin man. Talagang tsak makaturo. Rimuarak manin mano. Nakmalai isarek ko malang na di arakan ko na. E di rimuarak manong nemi iti siled, abag isumot nga rimuar iti banyo, nakabalabal, ti tuwalya, manong naming nakitak nakakasjay ni. Inalak ti arak ken di baso, nagtartaray kasi mak iti siled ko. Kem saan kumat nga inlak manong. Sinurot na, inlukat na tiridaw, sana inrekap nga inlak. Ala, abangin na, arak, kat masaro ko. So, sinurot ka na, dito ito nga, uminom nga dua. Nakatutok, dagit di matakman ng name, iti baba. Kapay. Ano data? Naglokon nagsamit. Adan samit, nangalakan samit ti kayo sa mo. Aga mamati? Inigkat ng tituali yaman. My God! Di ka pala pangati? Agad ka. Winumak mo. Ginagaw na ti arak, manong namikan di basong ikamak, taog na. Tinaugan na sa naintangguap. Kalpasan naman. Inturun na. Napaidaki di ka. Nikit umayin. Hala, tata. Agsapsapulak manong nami kat datoy. Isupay kit nang insalakan kanya, iti posible apan nakatay kan pa nakaramas ko. Talaga nga takas to'y tinekari. Tapno ti sapsapulat ket iso mismo iti dumteng iti biyak ko. Anong no kasanot pa nakapnek ko kada di first boyfriend ko.
Dede nang damo kaniya. No kasano ti panakapnek ko manong nemi mas pay ti panakapnek ko. Uray kaham lakahi manong nemi naglaing. Kaslaawan ha napulos ang mabanno. Kaslaawan pulos manong nemi iti panagkirpana. Nagsusurenderan man. Kata, stonan. Silip na. Okay. Maturog tan. Thank you. For what? Ako na ka-English. Diba nang isalakan mo kanya? Can thank you to dimteng ka di biyak ko. Uwarin no lakay kan. Kalalaingan. Sikapay lang ti kalalaingan. Naikak iti trabaho na manunemi kas janitor iti may sa nga pangopisinaan. Ket ti makalawas manunemi nga kaadlana nga kaawan da papa kini mamakas kam na agasawa. Imsakbay nga gawid tan manunemi bagak ken kuana. Mangkita ka ti kasayran. Tulungan ka ang bayan. Ano nga tulungan na kang bayan? Adamat ng pagtrabaho. Sige. Magkita ka't pagkasaram, idya ka sa sarong kanan. O nasadyatan nga agdan na. Awan matla asawam? Balo ako. Tagano ka talaga. Awan ka magyam nito eh. Awan. Kinabudno na ada arwatek, ada bag ko. Kaya na kita arwatek. So pagpungpunganak makasta nga. Makaturog akon kahit kung di maturog. Kamuda siguro, ada napapatig nga nagyan ka na diyang bag. Ada nangala, nangitaray. Nagsapsapo lang ka talaga ng trabaho. Nagsapsapo lang ti sukat, ti di asawa. May kari ka di. May kari ka unay. Sige. Kinunana manunemi kaditi adan kasera na sa jayak na dumagdagas no kasta ngagapuak ti bisina. Ket agapumot nukan iti trabaho. Makabulan, 2 bulan, aging ka na ibagakkan ko ana. Amado, kadi na pasamak kadatahan iti umunang arabi. Nakalak. Masiko ka. Makaputot ka magpalagayan. Mabagating nga saan. Kaskalasan na senyor. Na naroon na itan. Tadang pagtrabaho. Makumpletok ti mangan. Makumpletok ti maturo. Agsublito dati ang pigsa. Agsublito dati nga. Salunan ko. Naroon na. Kad adda ka mang bibiyag kanya. Adda ka kasukat na di asawa. Adda ka. Nakam niya po Diyos ni amin. Adda mangururay iti panaglabas ti oras. Nakita ka magmagna. Nakita ka na sumusurot kang lalaki. Ete, inaramid ko man ti amin at numasilakan ka. Tasi kagayam, tagbalin nga may kadua nga asawa. Manong nemi saan idi ang kanunungan da papa kini mama, idi ayam amok kadakwada ni amado. Kami di maamuan da kang masikok akon manong, awan tinaramid da na di manugot, nakikasarak nga rod, itikas kini amado. Babae ni Tiornong ko, manong nemi, nadaan kami iti balay, ta hanga kayat na papa kini mama, nga agned kami nga duwa, iti family house. Balik ano, awang kadwada, basta tinasken, kada damot bukod mi nga balay. Napututan ng titalo, manong nemi. Nga tiagdama, manong nemi, kadagtawanan ni amado,
it is 78. Why? Bale, 13, 14 years mi nga agden na. Kabuta, 13 titawan manunemi dato inauna nga anak. Lalaki. Kaslawang pa na titawan manunemi ni Amado nga 78. Nagtultuloy ti trabaho na kas janitor ta magustuhan dati serbisyo na tanagagat. Kahit kumit kumanga kinanaisunan talakayan nga madantakan no kumarik na nga lumakay no ahaan nga trabaho. Iti anak ko akit kasla dala lulo ka nun ipapangda. Anong name awan sa pulek? Itinted na abot Diyos kanyak nga nagbaling asawa. Nawampay na pukaw, diti first love ko, gabuti aksidente. Dimteng ti may kadwa nga lalaki ni biyag ko, batkit mo at manong. Naging dimteng ti may katlo, isuda ito'y naamaan. Ore lakay gayam, ore gayam lakay. Dito nga ron ti pagkasarita ak manong. Kadagyaman naglaunay, tinglaing mo nga nang ibasa, kit sabi ko ma, adamat ni Ted na nga andan, liliwakin pagservingan ti biyag. Kada ito'y nga inak panangiburay na ito'y pagkasalita. Ito'y nga nagyaman nga pagayam mo, Marie. Thank you, Marie. Thank you. Handa kita nagbuya